Kapitulo 10. Salamat kayo sa inyo ang apostolic news kanina. Kung nga na-update man akong love life, ano ka? Hallelujah. Yohanan Kapitulo 10, versikulo 35, nagabasa ko si Binisda o Binisaya ang ating Isus sa matag-usa ka na. Praise the Lord. What verse ang 11. 23 lang ang nabasa ko na ating Isus. At 23. Proverbs 11. Proverbs 11, Verse 23. praise the Lord. Kaya sa lain translation, lain man yung translation. For the sake of rewards. For the sake of rewards. Ang atong district best leaders mga pag-amon. God bless in the presence of the Lord. For the sake of rewards. I believe mga kaigsuunan nga wa tayo buhaton sa atong kinabuhi. Hallelujah. O wa tayo buhaton sakripisyo kung kabalutang wa tayo lindot kapadulungan. Batag buhaton nato gamay man o dako mga kaigsuunan kabalutang na amon nga ganti o balos nga atong makuha mga kaigsuunan. Ganun nga lagad tagawang mga kaigsuunan kay kabalutang at hunay umalagot nga ganti na ihatag ka nato mga kaigsuunan sa Diyos. God is the great reward. Amen. According to Hebrews chapter 11 verse 6, for without faith it is impossible to please Him. Amen. For he that cometh to God must believe that He is, Amen. and that He is a rewarder Amen. of them that diligently seek Him. Amen. Huwag pasabot ay kaigsunan sa dihan, nagatuo ka sa Diyos, tabor nga nagtuo nga kaniya, tabor nga mag-expectan, taghang mga panalangin, taghang mga ganti, taghang ang Diyos, ang the great rewarder, watay kamay na buhatan, katinihan bagan, ganti. Amen. Hallelujah. Bisa ng atong pag-alagad, di ini pagsayang-sayang sa oras. Kay sa dihang nga nalagad ka sa Diyos kabaluta, nga ang Diyos buhatag ka natong mga panalangin, buhatag ka natong mga dagkong mga butang, di man doon ka ma-appreciate sa tao sahay, apan ay Diyos ka nagkita. Di man doon ka ma-appreciate ka sahay, apan ang Diyos sa niyang iyang nakita, ang atong ibuhat, siya magpaunan, o kante, siya magpaunan, o mga panalangin, siya magpaunan, magpaunan mga butang, because God is the great rewarder. Amen. Shout hallelujah! Hallelujah. Now listen to this. Sa book of Malachi, chapter 3, na ay pinakadako nga complaint or pagpalibat sa mga tao kanina time. Minus na sa verse 14, it is vain to serve God. Pagkat ng mga tao na, simba mo ba? Sa isa niya mga sugas. Amen. Sa patong ba? Baga kayo mananaw. Mauli na itabot sa libro sa Malakyas. Amen. Iabot sa una-una, di mga unbeliever, gano'n mga Israelites, di mga kaigsunan, mga alagad ni sa Diyos, apan iabot sila una-una, pinagsayo, magsimba. Come on. Amen. Ano, sige pa matagal, simbahan. It is vain to serve God. Atong kalibutan karon di malikaya, nga mao nila panguna-una. Yan ang mapiste ko sa loob, sige mo pinagkakay na, mapiste ko sa sinugan. It is vain to serve God. Number 2, what profit is it that we have kept His ordinances? So, kaya makuha na ito, ani. Nga nagpantay ta siya mga kasubuan. Amen. Sa sunod na verse, nakatulog ang Diyos. Sa diyan nagmurmur sila. Nabuhat dito mga kaigsunan, the book of remembrance was written for them that feared Him and for them that thought upon His name. Sa diyan nagpagultos
Hallelujah. Come on. Kabalo mo lang, balik ka na. Kahadlok sa Diyos. Kabalo mo mga kaigsunan nga. Pag di ka makuha sa gugma sa Ginoo, kuhaw nila sa akin. Amen. Come on. Once yung i-reject ang gugma sa Ginoo, iyan ang tawag kong tinagis sa hadlok. Amen. Covid. Ginoo. Amen. Come on. Yeah. Amen. Sa Jesus lang, ako di sa evangelist, ako ka ng district president. Evangelist ako, tagang po nalibot. Sa record lang, pag-abot sa COVID-19, mas tagang naluwas. Amen. Amen. O tagang nawaslay, malibalik. Amen. Kaya di ka makuha sa santong dasalan, kukunin ka sa santong basbasan. Amen. Salamat sa COVID-19. Nalilipagin ka sa Ginoo. Kung pagkakibol sa iyong tingin, huwag nebe na himo. Kung wala ka, pero we need your protection. We need your shield. We need your Jesus. Cover us with your precious blood. Kung ikaw na mo inabili, makakapagdi sa virus. Nga magtuod ka sa Daloy sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. God. Salamat. Matagusan ako na ikadlok. Amen. Siguro na isog kayo mahubog, pero di mahubog, talawan pa. Amen. Siguro isog na ito rinipit. Pero makikita ko kung hadlok. Kalusan na ito, gimutangan sa iyong kahadlok. Amen. Pero kita mo talaga hadlok, di tayo makuha. Amen. God has a lot of ways to get our attention. Amen. Di kayo makuha sa iyong gugma, di kayo makuha sa iyong kaluoy, di pinamadiscern kung sa kanyang kamahal. Dito kaya hadlokon mga kaisunan. Yan naman sa iyong hadlok ka. Magbuloy ka sa pag-iya sa iyong sa iyong hadlok ka. Magbuloy ka. Oh my God, my Lord. I am nothing without you. I need you today. I need you every hour. I need you every minute. I need you every second, Lord. Amen. Hallelujah. Unto them that thought upon His name. Amen. Hallelujah. Pag nakakay, hadlok sa gino-record ka dito. Amen. Napag kay pagulahuna sa iyang pangalan mo. Amen. Pag nagulahuna sa iyang pangalan, iyang gantihan. Hamas mo rin ang pangpang. Hallelujah. Amen. Amen. Para sa ating buhay na Diyos. Amen. Thank the Lord. It is a nice thing to be rewarded. Correct. So sa kakaboy, basta gantihan ka nito. Amen. Huwag kakapoy ba? Yes. Trabaho ka, pinag ako magsildo, trabaho ka. Seryoso, kapoy sa trabaho. Pero kisi na sa tapusan. Huwag kakapoy ba? Amen. Hallelujah. Yes. Kami mga membro ay punta mo kalimot ka. Kami mga pastor na nalipay ko sa inyong tithes. Bisog sa kapoy kay mga reaksyonan. Ang pastor na ating materi, ating mga ito dagang discouragement na ba? Pero muhatag mo mga kaisunan sa inyo ang kapul. Pero maupay ba kung kasing-kasing mga kaisunan? Amen. Kaya apoy kayo yung daro, ay sinusindo. Amen. Hello? Ipapasulo, kamor na yung kao. Basta na nag-aliriway sa inyong kaago. Wow! Muna balimtan tuloy mong tanan ng sakripisyo. Amen. Hello? Basta na ang infante. Umingon si Santos Pablo. And we know that our labor is not in vain in the Lord. No peace is
Hallelujah. Sila ang dakong magaganti. Sila ang muhatag o dakong ganti. Alam ka na. Amen. Life will somehow become uninteresting without the concept of reward. Many will lack the motivation or enthusiasm to aspire and deliver without it. Pagkabalugan ito sa premyo, kabalugan ito magkaisanan sa ganti. Amen. Yes, come on. Amen. Eh, just imagine mo intro mo contest niya. O mo kabalong sa premyo. Amen. Contest sa langoy. Contest ng bagay. Yang premyo, bubot lang ang islam. Eh, just imagine. Hello? Amen. Ay, contest na igsoon niya. Ay, doon, nakadumog-dumahan niya. Tingnan ang mahal niya. Natay contest ka ron. Ang unang mga langoy, makaabot dito sa bigas tampil ni swimming pool na ako. Akong ihatag ang katunga na akong tinghalian. Huwag labaw sa tanan. Ang akong kulapang anak, iyang mangko. So mga lalaki, hiling guwapo at nilalit niya. Okay. 1, 2, 3, kaugan sila talaga. Malapit sa swimming pool, mga iso, nangurog sila tanan. Yan naman, ito na yung mga buhayang nagnangaman. Sige naman. Taon-taon na doon ay may suko ng langoy. Sinusok ko langoy. Wagin sumabot si sa buhay. Pinagpakay ang mga taunas! Dami isoga! Kung sa inyo masulti nung, yan dito may ninos. Isa na. Huwag ko lang ang premyo. Gusto na ko may balaan. Kinsa nagtungkol na ako! Hallelujah. Ang dula ng mga pila, ninanutok mo dito, ikaw ang tamo. Amen. Pero ganang kusang loob. Amen. Kaya pagpangalagan na kaisunang kusang loob man eh. O sa'yo ay mupus na ko ng tao ay kaisunan. Kapag kuwan ay mupus, pag-ayon niyo punta. Sa kanyang magal sa iyo. Huwag kayo ay panong na. Pag-ayon niyo punta. Sa magsimba sa iyo. Ikaw ang mapinsin. Kahaman mo mga pinsin. Pag-ayon niyo punta. Sa pagbuhay. Sa pulang sa iyo. May kinisan-kinsa. Karagpokpok ka na to. Amen. Hallelujah. Amen. Sabihan makuha niyo ang ganti man kaisunan. Ano na yung mga panahon? Tuloy na klaseng panahon na ang Diyos reward ka na. The first, yan ang panahon mga kaisunan, type of reward. The first reward is advance reward. Amen. According to Isaiah, before you call, I will answer. Amen. Sabihan di pata mo sampit. Amen. Paminahon na tayo. Amen. Paano na kami daw sa iyo? Huwag ka pa mga lagat, di panalahinan ka. Advance reward. Di pa nakakuluhod. Ang panalay protection sa iyo. Advance reward. Di pa nakakulusampit. Ang panato na naman sa iyo. Di pa nakakulusampit sa iyo ang hiling na doon. Di advance reward. Huwag ka kayo ibuhat. Habang di panalahinan na ka. Amen. Hallelujah. Tinod lang. Bishop, mo ni magkapasilos na kung kita mag-isuhan mo ba? Kita mga nangalagad sa inyong tinaroon. Hindi naman natin mo na siya. Okay mo niya kinabuhi. Come on. Amen. Hello? Ano naman siya? Ano gini pagpugong sa galing mo na? Ipanalangin na naman siya. Kung sa'yo mo mo kung di ta kasabot sa plano siguro, magsilos na nila ba? May siguro magpaslide na lang po ko para kumain. Pero wala tayo kasabot. Advance reward na. Amen. Kita pa lang nakahagin kaya. Di pa nakabang buhay. Ang pagdito ay sunana pa sa iyo. Napaka kaila sa ngalan sa iyo. Kapag sa naman. For the advance reward. Wapa may limuwan. Ako na ako na nagawa. Ang ayaw sa iyo. Amen. Panahon. Hallelujah. Adik-adik pa. Brother Leo,
Kina akong evangelist mga kaisun. Wala isulod-suldo ba? Pastor, mga planit. Ako gila yung pastor. Wala isulod-suldo ba? Pero ang kinabuhi ani mga kaisunan, napalay tayo. Testimony ko nito. Come on. Tanang bisyon yung tilaw. Tanang. Bato. Bato ba? Tilaw. So, ako nang ihisgutan sa BBC Dapdap dito ko. Ang bigyan niya permisong kay isulti ngayang kagi sa una. Mao si isulti. Kasi nga, yung isulti, ang testimony. Pero yung ikawawan din ka, walo ka mo kaya kamagwang. Siya rin wali mo kasabutan na. Kamaslo, ninyo. Walo ka mo kamagwang. Suway siya. Kailangan kong wapo mo ng Yesu. Taga-diri ang lapok sa una, may kaisunan sa ilang disko ba, pupunta kayo. Salamat ang pitikusan, nabilong tas pitikus tayo ba? Siguro mga 30 minutes na itong sa worship, no? Pero sa uban pa rin yun, tag 2 hours. Sige, tag-ay may kaisunan. Guba kung tuhod na may kaisunan. O nila, iyak ang Diyos na proteksyon niya. Amen. Mauna kung dapat na itong hinuklugan may kaisunan nga naman. Bisan mo ako sa kaila sa Ginoo. Apat sa laban sa nagundumba sa Ginoo. Siguro panahon siya. Marami ko sa pasarahan. Apat tingnan ko sa Ginoo. Ano isang siya. Dito sa salapunan. Dito sa sauraw. Apat tingnan sa Ginoo. Because of the advance reward. Hallelujah. The Amen. advance reward. Amen. Bagay kahalo. Isuhula na ka. Amen. Hallelujah. Yes. Wow. Amen. Hallelujah. Wala ko bukas ko naman. Ako may isang bisang purpose na to. Kasi lang ang foundation na yung mga pastor. So ay kukubuhog ba? Isang purpose na ko mga kaisun. Suway ko ka na. Puso ko ba na ng suktong? Wala ka ng suktong bro. Lilim ba nga muna tabuhay? Wala yung sulit ko kay Barator man. O suktong. Lain mo na suktong karaate na ngayon. Tinong ko may iso na. Kung suway ko ba nila? Parang na ko rin, parang tutski na iso. Natin yun yung hukuk. Parang tutski na iso niya. Hindi na ko pinunod, sila mong tabi-tabi. Ito na kung ito may iso na nabi na ikaw pinigin nun. O matabihan ka. Mga silingan na mo nito grabe kayo mo lang. Sasama mo ang natin ba Yesu? O dinigitsali si Santos Pablo. I believe na si Santos Pablo ay Yesu na nakakinig pala hukod. Amen. Ayaw ka mo magpaka-hukod sa bino. Kundi magpapuno. Tuwan sa iyang hukod ka. Huwag kayo magyanap sa lagbay. Huwag kayo magyanap. Gagawin mo pa ba ang lugar sa iyang puno ka. Sa Banal Espiritu. Sa iyang puno ka. Sa Banal Espiritu. Amen. Hallelujah. Glory. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, sa niyang panahon pa ka. Gawa pa ta kaila sa binutap na advance reward. Oh, dagan siguro panahon. Nagikulitan ta sa Diablo. Gikulitan ta sa talas. Ako na ni. Ako na ni ang panibulong. Ang pagway mo na ginoon. No. Naapakoy plano ka na. Ako pa ng pastor. Naapakoy plano ka na. Hindi mo pa ng Pentecostal. Naapakoy plano ka na. Uwi na sa talas. Naapakoy plano ka na. Hallelujah. Naapakoy pa ng Congress. Thank God for the advance reward. Hallelujah. Amen. Wah, may advance reward. Bugay na tayo mga bugay. Yes, yes. Paul said, while we were yet sinners, Christ died for us. Salamat sa advance reward. Amen. Boni hinugdan ay kaigsunan gawa patay na buhat. Kapag ipangga na pa sa Ginoo. Boni hinugdan ay kaigsunan, hallelujah. Gabi impisyoso pa ka.
di pa nakatulog sa simbahan. Apalaga ang bomba sa Ginoo. Kagandang pwedeng madisgrasya, pwedeng maaksidente. But thank God for His advance reward. Bawal yung hapon ka na ako. Bawal yung hiway ka na ako. Sa isang klaseng kapahamakan. Amen. Glory! Advance reward. Amen. Dapat na yung duman ng istorya sa preach na mga kaigsunan. During sa iyang pag-preach, evangelist po siya mga kaigsunan, pagkuhanin niya. Ano na yung babae nga bisita, first time nagsimba, Pentecostal Church, wali siya. Oh, ang Diyos nag-aayo. Ang Diyos nag-aayo. Huwag katubayhanan na sa wheelchair. Naguna-una siya, hallelujah. Ngayon ka man sa simba mo doon siya sa pastor. Ano magpaampo siya, ano mag-ayos siya. Huwag katubayhanan may kaigsunan. Lulong sa droga. Lulong sa kalautan. Apan nga samtang ongoing service. Nagawali ang pastor. Wapay tulatuna sa pagwali. Ang babae nila ng tindog. Huwag i-ayos siya sa ito. This is what we call the advance reward. Nagulahuna ka pa lang. Ayaw na na. Nagulahuna ka pa lang. Gusto na na. Nagulahuna ka pa lang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. God, Sa kapagtanong sa mga kaigsunan nga lulong sa droga. Hallelujah. Doon ay aksidente na itabo. Sa iyong sakyan ng motorcycle. O sa ihang hallelujah na disgrasya ka mo. Ngayon dito sa istorya ay kaigsunan. Galing magtanong ka ng laki. Nakaidumdum siya matunay Pentecostal. O ka ng Pentecostal na simbahan. Ano na milagro nga naman. Ang Diyos sa Pentecostal milagroso. O iya ka na nagtunggan. O silang pagsunod niya. Hallelujah, yan lanayan sa mga tao. Kapag tumatuma sa servisyo. Hallelujah, binisisyon siya. Nakulungan siya sa almar. Kapag sa kanyang nagdesisyon pa lang siya. Ang panagpali sa iyang bukod. Iayos sa iyo. Ang panagpali sa iyang bukod. Iayos sa iyo. Hallelujah. God, Amen. Advance reward. Nangalagad ka sa Diyos yung kabaluso ka ng mga lupa. Amen. Ato una-una yung nabasa. yes. Hallelujah. Sa nagpudisay tama mga lagad sa Ginoo. Karon dayon bawakin ka sa Diyos. Sa mga bisita ng iya karon. Basta imong sundang, imong sulang, imong mga salam. It's not about religion. It's about your relationship with God. Sa mga desisyon ka. Naman natin sa Diyos na naman. Narinig mo ba ang isipan sa Pentecostal? What do you expect me? Pastor Bay, parang di ba nagpapaibot kami? Gano'n gusto sa Diyos. Gano'n ang sola ng iyong kalag. Gusto sa Diyos. Na makadol ka sa kalalang. Amen. Hallelujah. Advance reward. The second one, God rewards speedily or immediately. Amen. O sa kay evangelist ninyo siya, nag-ampo siya o 12 sa gabi. 12 a.m. mga kaigsunan nag-ampo siya. Hantod 3 a.m. 6 major prayers. Iyan ipangayo sa Ginoo. Pagkaugma ito. Amen. Grabe. Only the kind of miracle my kaigsunan. Hallelujah. Only the kind, hallelujah, of the moving of the Holy Ghost. Kasi ang Santi na sa Ginoo. At doon na i-instant na kayuhan. At doon na i-instant na kaigsunan na healing. At doon na i-instant na miracle. Sa Ginoo Santi na sa Ginoo. Para ba niya sa immediate reward. Amen. Pero kung masakitan sa preacher, mag-exuran ka na mga 2 weeks ago. Ano na kaya preacher? Bigyan siya pasaban dyan. Kamu mga pastors, kung kamaulan mo preach, kung hindi mo ka demonstrate sa Holy Ghost, sa power of God, shut up. Pero kung natandog sila, kuya, kung dito mga ano, just wait time ito guys.
Kung igo lang kang wali, Hmm. igo lang kang mutudlo, walang way milagro, paghihilom na lang. Nga naman, these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. He shall speak with new tongues. Inahangal ako maligon ng Bagay Apostolic Church. Inahangal ko ng kaluhan instantly. Inahangal ko ng milagro instantly. At ang bisita, mapunaw sa Holy Ghost instantly, immediately. Ano na gagawin ano? Sa kamuwali pa. Hallelujah. Amen. Sorry mga kaisunan, dili para i-praise ang aming gawin. Every time na doon ako ipagkanita sa naong sa Diyos. Lord, please revive the words of God. Di na ni sinagitay ka. Tulinay nila. Amen. Igamit ini, presbyter, sa historia ni St. Paul, for my preaching. And my teaching was not the enticing words of Moses. Amen. Dili palibutan ng istorya. Amen. Dili pa mayuhay masulti grammar na kaisunan. Amen. Kailangan na ito ay paghilihok sa kanaan. Espiritu Santo. Dili pa mayuhay, hallelujah mga Papa. Dili pa mayuhay sa anointing. Hallelujah, dapat magkita na ang atong Diyos na mahalan. Dapat magkita na ang atong Diyos tinagroso. Dapat magkita na may marisol. Alang sa Diyos. Bawal atong lento Diyos. Sa kapal. That God Yes. can heal any kinds of sicknesses. Amen. Yes. Magkita na. Kasi sa itong panahon rin, ang po mga naibutoy. In Jesus' name. Hindi mo ng cancer. Balik-balik. Ang mga tao na 50-50. Iyan po may mamatay mo. Kinahanglan pang tao na pagbalik. Ang hold sa iyo. Kasabihan mo sa pula. Ang Diyos mo kurbata ako. Pagkalibot sa iglesia kung ano na milagro. Pagkalibot sa iglesia kung ano na ihok sa ilo. Pagkalibot sa iglesia sa iyong magwali ka. Inumanan sa pinasay na gaon. Di lang sorte-sorte. Kundi kahon. Di lang maniwala. Kundi kahon. Di lang tumutulo. Kundi kahon. Kahon. Hallelujah. Amen. The Hallelujah. secret, now listen to me. The secret to get an immediate reward. Now listen. According to Proverbs, I love them that love me, Amen. and those that seek me early shall find. Amen. Kabalot ka naman na immediate response ng Diyos sa mga pagkakas. Last option naman po siya. Yes. Amen. Hello? Amen. Last option na. Kung wala kailangan kapasyalan, kung wala kailangan option, wala kailangan choice, usap na mo doon. You know? Nag-joke naman ba kami nga po sa una niya. It's a prank, Lord. Pero kung unahan na ito ang Diyos ko Amen, amen. Amen. i-research ako na. Kaibigan ko sa PB, nahimong gas family, kaya ko gihikanan na gaisong. Pero akong gi-research, ang ilang mga, hindi siguro sikreto, ang ilang mga gibuhat sa unang panahon ngayon, grabe ang milagro. Ngayon, dali kayo tubagan nyo. Grabe sila sa pagpangita sa nahong sa Diyos. Amen. Yes. Ipangita nila ang nahong sa Diyos sa nagpunta. Ipangita nila ang nahong sa Diyos na nagpunta. Ipangita nila ang nahong sa Diyos na nagabi. Nakapagaw sila ang rugay sa Diyos. Wala sila nagiligaw-ligaw sa mga kaligawan na inutan. Ang pag-ipagiligaw nila ang nahong sa Diyos. Sila ang sana nila kung gusto natin Hallelujah. ang Pinoon na revival. Seek God first. Seek Him first. The kingdom of God. Seek God Hallelujah. first before anything else. Kinahalan ka mo ba? Kung dito sa tumatol, ulat ka ng Facebook. Kinahalan ka mo ba? Kung dito sa tumatol, o sa ka nag-internet. Hallelujah. Hallelujah.
yesterday, today, and forever. Amen. Pero anong ano yung mga di na pala sa una? Ngayon, alahay na mga sa una din. Kita rin nalahi. Amen. Why pagkausap ng Diyos? Amen. I am the first, and I am the last. I am the Alpha, and I am the Omega. Before Abraham, hallelujah, ako mauna. Nag-introduce sa Diyos, wala siya ikaw saban. Mga panilinason, mga ilinason naman ang Diyos, wala ikaw saban. Kung kaya niya sa una, kaya niya. Kung ibuhat niya sa una, ibuhat niya na raw. What we need to do is to serve God as our first priority. Amen. Hallelujah. First priority. Amen. Priority na ito, gano'n yung priority tayo. Amen. Amen. Kung ganahan at reward, immediate reward. Ang puri mo mga gitsunod, di hadi ang milagro ba? Amen. Okay. Get out! Come out! Let's go! Ano, balik ka po sa amin yung kakabuha ng Diyos. Pero sabihan mo, hingin ka mga nayawaan. Instantly. Muhawa mga kaigsunan. Sabi mo, ampot ang tunay mga masakitan. Sabi mo, ampot ang milagro diha-diha. Muapot ang milagro. Datang panahon di balik-balik sa Biblia. And immediately, and suddenly, ako ng panganduro ng responsibility. Diha-diha! Ako nakita ang panalangin. Diha-diha! Ako nakita ang milagro. Diha-diha! Ako nakita ang katubagan. Sa ating mga paglampo, just seek God first. Amen. Hallelujah. Dala si Jesus ang ating number one. Amen. Siya lang ang ating number one. Amen. Kasama mo lang, kung pa siya nagsugol sa pag-preach, yung people pag-anawa. Siya ang ginoo puno. Atong relasyon sa ginoo na lang nagsakay yung jeep. Then I cried, Lord, dapat nilikas ko ano na. Ilalap sa ito. Sa kaya naglabigan ang jeep. Nagay-nagyan ng pamilya. Lord, pwede ka ba lihin ito sa loyal lang, tinatapat na kapatid kong pamilya. Nadugay na, kaya kung di mo, ang imong uya, ang imong mga barkada, Lord, pwede mong balihin ka sa akin, Lord. Hello? Amen. Nadugay na, dalang pamilya nagyan. Lord, pwede mabilin ka dali, baligong rin natin ka, Lord. Love you, Lord. Amen. Hello? Amen. Sa itatama ang relasyon sa Ginoo. Pero kung ato gingunita ng Ginoo, kung ato ipaglaban ng Ginoo, ipaglaban po ka sa Ginoo. Kung ato pagitawa ng Ginoo, kung doon siya, mayroon si Santiago, draw nigh to God, and He will draw nigh to you. Sa iyong buhon ka, magbuhon ka ng Ginoo. Sa iyong buhon ka, magbuhon ka ng Kanya. Di kaya kalibaran, di kaya masagan, di ang buhon, di ang buhon. Pagpakita siya, huwag kang kumailan. Pagpakita siya, huwag kang kumailan. Gawa pa na ito ang sinabi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 The third. Morning mga dagko mga rewards. Nagkinahanglan ng Panginoon. Amen. Na ay mga butang atong gipangayong atong bagong dahil na sa Ginoo. Amen. Pero na mga butang basin solid pagkikrisan. Di pa ginihanag siya. Amen. Kinahanglan na rin na tayo. Takong Panginoon. Pinatay na akong pasensya. Amen. Kaya yung pa sa writer sa Hebrews, sa gamay nila na panahon, makadawa ka katumbasan sa kanti. Sa gamay nila na panahon, ay kinahanglan ng pag-ilog. Wala ka kabalo, malagay sunat kung kanusan natin makuha ang atong dahon kanti. Ang paggamay nila na pag-ilog, di lagi ta mo give up, di lagi ta mo give in, di lagi ta mo quit. Paghayo lagi ta sa pagpalita sa
Amen. Ang datong gante ato niyang makuha. Pasalitan mo kiba. Amen. Remember my kaisunan sa usa ka preacher gingon siya. Mismo nasaksihan niya sa bata pa siya. Yang papa pastor. Yan nunggan my kaisunan nga doon ay nanuktok sa ilaha. Usa ka gabi niya. Siya sa iyang pagkabata, iyang yabihan ng kaisunan. Kabingon ka itong babae, mga member atong masimbahan. Doon pwede mo makita ang iyong mamahan, gusto mo mag-isun. Karoon ba kaisunan sa bata? O sige, ako nga to na akong mamahan. Kung akong ignon na. To cut a long story short, katigsulti ka itong babae na Sunday school teacher. Dito may kaisunan sa iyang mamahan ng pastor. Siya dito sa iyang pagkagamay, naminaw ko siya na tayo ng kaisunan. Iyang ipaminaw ang sulti sa babae. Ang katong babae na Sunday school teacher, sige, hila ka to, pastor. Kapalukan, higuman ako, ang kinuulogay na tagakuyog sa tagalagan sa inyo. Pastor, muli-muli, ang pastor, mga kaisunan, naghihilog na. Kung sa nagkadunggan natong bata, mga kaisunan, may abot sa conclusion sa istorya sa babae na Sunday school teacher. Ngayon sa pastor, naghanang panahon, gabihin akong ginalaan, akong banda sa pag-alagan. Ang pandikit siya mo lagad sa Ginoo. Kung karoon pastor, bilang ay ngayon binisisyon ko. Ngati na po ko mga lagad, ako siya mo. Amen. Hallelujah. Pastor, may mahimo, nagdiman ng iba. Yung pastor, okay? Gusto magigatan mo, di na kami tuloy, di na kami naman. Pero ba, yes, pastor, final na niya akong desisyon. Kaya mga regapon, huwag ko lugas din mo. Huwag magkakuyog sa akong bahay. Kaya nga, pastor, okay? Pero pwede ba mga yung usa na pabor? Usa na lang. Usa na lang. Na pabor. Isipin mo, pastor. Pero may isipin, pastor, kung sa'yo mga usa na pabor na pangayon, humana na, mukwit na ako. Bisan unsa na, na pabor na yung pangayon, ako nang sundo naman na mukwit. Yan ang pastor, ay sa nagiuli, ang book niraan, karong Sunday, katapusan ng tudlo sa Sunday school. Kaya nga babae, mga pastor, mga ginay mo kami, mga ng one last day. Ang nahitabo mga kaisunan ng mga babae, yes, karong katapusan Sunday, magtudlo ko, pastor, humanana, I agree. Yan pastor, yes, muna akong kasabuhan. Sunday morning, sila nag-andam kining babae ng kaisunan ng iyang mga anak. Hallelujah. Pag-andam niya siya magamit, may yun ang iyang bala, Pastor Dave. Honey, asa na lang sapatos? Come on. Ano ba? Kaya nakita ko kasi mga sapatos, ako nung kami ipasinawan. Honey, naba ko'y kasulog. Nasipina. Ha? Ano mangita ka magsilina? Nadira ka na nakabutang na sa duwit. Honey, naba ko'y daghang mga inagsulog niya. Kaya nindot ko tanaw. Honey, kung sa may nitapo ni mo, tananana, ianda na. Iyon ang panagalingan ng iyong kadlaw. Nakadesisyon ko mo kuyon sa pagsimba. Kalima ng iyong kadlaw. Nakunaon ako na mga lagyan na ko sa Ginoo. Magkuyon ko rin sa pagsimba. Now, church, I would like to encourage everyone. Ayaw lang yung pag-quit. Ayaw lang yung pag-surrender. Ayaw lang yung pag-ulan. Panayon! Panayon! Noon! Anto! Yaw! Sa gulo! Anong siya ka nagkumag? You'll never know sa nang kapulan. You'll never know sa nang nasimana. You'll never know kung saan nang kaadlaw. You'll never know kung saan nang kaoras. Tupagunan na sa inyo. Amen. Pastor Hallelujah. Dave, for yet a little while, Amen. a little while, Amen. a little while, Amen. kamay na nga ng panahon, saya ka mo abot, mag-aabot na, o magkakaya sa atong kanto, lupisi sangit, sa ikapatayon sa mga tuligan, kapalukunan ka ng mga struggles, mga problema,
Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Down to my conclusion. Jacob, usa ka tao mag-inspirado Amen. sa panalangin sa Diyos. Amen. That's why sometimes we need inspiration. Yes. Hallelujah. Come on. Pero Biblia iyan, nahimamat ang anghel. Yes. Sila nahimamat yan, nagigpugno sila. Praise the Lord. Hallelujah. Sila nagigpugno siya sa anghel. Kaya ang anghel, dihan yung anghel, kaya managbanag na buhi ko, kaya managbanag. But the desperate Jacob, gunitan niya ng anghel. Amen. Hindi ka buhian ang tuloy ko. Amen. Hindi ka buhian ang tuloy ko to ang iglesia. Hindi ka buhian nilo. Ang tuloy ko to magod ang akong magiampo. Hindi ka buhian ang tuloy ko ni mo pagkailan. Yes. Hallelujah. Listen. Usa ka preacher ako na lugar ni siya. Dagang mga scholars ang conclude kami mo sila sa dihang igulitan sa salapitan. Nasakitan siya ako. Yes. Kabalo mo. Tingnan mga scholars. Hangtod na tigulang siya ako. Dala-dala niya ang sakit sa iyang napitan. Amen. But Jacob never mentioned That's right. about the pain. Amen. Don't mention the pain. Amen. Don't mention the setbacks. Amen. Just like the Lord, Lord, Hallelujah. that you are in control. Yes. Lord, I know that you are in control. I don't want to mention the negative things. I Hallelujah. don't want to mention the failures. I don't want to mention the discouragements, the setbacks. Hallelujah. But Lord, here I am. Thanking you, Lord. I am here giving you praise. Hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. It's part of my plan. It's part of my promise. Hallelujah, anyhow. It's part of my failures. It's part of my discouragement. Hallelujah, anyhow. I feel the Holy Ghost. I feel the Holy Ghost. If you feel to come to the altar, come on. You are free right now. Hallelujah. Your peace is hanging.